Magandang buhay mga bata! Alam niyo ba kung ano ang tawag sa hayop na ito? At alam niyo rin ba kung paano isinusulat ang pangalan nito? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago ang lahat, shout out muna tayo sa mga magagaling at masisipag na guro ng unang partner ng IVFC na Novaliches Integrated School na pinangungunahan ni Ginoong Ronald Wilson Bermudez. Kumusta po ang ating mga estudyante sa Novaliches Integrated School ng Sinait, Ilocos Sur? Bago nating pag-usapan ang lesson for today, panoorin muna natin ang 26 letters of the English alphabet. Ang mga sumusunod ay ang buong pangalan ng mga bagay-bagay. Damo, da, mo, damo. Ikaw naman? Botay, bo-tay, botay. Ikaw naman? Driver, driver, driver. Ikaw naman? Duhat, duhat, duhat. Ikaw naman? Dahon, dahon, dahon. Ikaw naman? Doktor, doktor, doktor. Ikaw naman? Bula, bula, bula. Ikaw naman? Bulate, bulate, bulate. Ikaw naman? Apo, apo, apo. Ikaw naman?
hikaw, hikaw, hikaw. Ikaw naman, kutsilyo, kutsilyo, kutsilyo. Ikaw naman, bunganga, nga, bunganga. Ikaw naman, bulkan, bulkan, bulkan. Ikaw naman, bumbero, bumbero, bumbero. Ikaw naman, bungo, bungo, bungo. Ikaw naman, bus, bus, bus. Ikaw naman, langka, langka, langka. Ikaw naman, halaman, halaman, halaman. Ikaw naman, karayom, karayom, karayom. Ikaw naman, kutsara, kutsara, kutsara. Ikaw naman, inaanyayahan ko ang mga parents, mga guro, at mga individual na sumali sa ating kampanya against illiteracy among Filipino children. Dahil sa pandemya, lolobo ang mga batang hindi marunong magbasa, kaya kailangan natin gamitin ang teknolohiya upang masugpo ito. Magtulungan po tayo.